fun under the sun summer station. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Ang lahat ng opinyon at pananaw sa susunod na bahagi ng programa ay galing sa host anchor at panauhin lamang at hindi pananaw ng mga producers at ng pamunuan ng DWJE Radio Pangasinan at Pangasinan Gulf Waves Network Corporation. PAM Sabinmalay! PAM Sabinmalay! Paninilbihan, agresibo, matapat para sa mabilis na ikauunlad ng bayan tuwing Lunes, Merkules at Biyernes alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. PAM Sabinmalay! Dito lamang sa inyong paboritong himpilan DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. PAM Sabinmalay! 31 minutos kasumpalan na alas 8 at kabuasan. Wadyala programa na PEM paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmalay. Bayan muna bago sarili. Agaw natan na Lunes 30 minutos tayo si Katoy Manulo padasaya na programa. Siyempre, kaulob kantabayo, amigo yo RJ Jimenez at your service always. Dana sa Biri BC, partner ko ha. Yon Elorde Castro Jr. Oscar Head na Balay na Binmalay. Oscar President at Luyag na Pangasinan. Wadyalatan kay Batila si partner Leon. Good morning, partner. Good morning, partner. May luyag ang labat na may Tradex sabing site. Alapod nata na partner Ajit agaw na birthday gift na sa Senior na Binmalay, partner. Kanyan busy ka, ha? Nakakaulit ang tananin ng turay. Ipoy murtan, nandiyan siya mo, pero ano na? Oo. Kuya, pangaraw-nawa, may ito na lugay. At sari amin na tumurilita, talintirong Binmalay, talintirong Pangasinan, at sari amin na lugar na masantos sa maadig ang lusis kinamin. Si magtraling ko, si Oscar President, talintirong Pangasinan, Binmalay, natanong agaw na parangitan mi na birthday gift na araya senior citizen na intirong Binmalay, partner RJ. Ito na medyo sana walay meeting ko bauti sa Pangasinan. Na walay dahil sa aral ng titiman, medyo indaing ng problema. Katulad titiman nata na RJ, pasensya na, kasi hindi ba kalabat? Kadami niya naman birthday, na aramay issue arom. Kaya nanunungalan ko, walang Facebook at I will answer that tomorrow, partner RJ. Okay. So, Wala issue, alaraman, so sa may important the picture, that are artificial. So talagang totoo yan. Ba't hindi magpakita sa akin? Okay. Hindi natin pa-imbisigayan dahil that is stolen shot, which is not permitted by us, nilalabas yan. Sige. Bukas. Nilalabas na yan, titignan ko kung sino ang gumawa ng picture na yan at pwede natin kasuhan dahil kailangan may permisyo. Yes. Encounter you in online, bakit na nilabas na walang permisyo sa atin? Hindi namin nilang sinasabi naman na hindi namin kilala. Ibang pangalan namin niya, why not? Bakit? Kung may kaso siya, di dapat huli ng pulis. That are artificial lang ng mga picture na yan. Sinong gumawa ng artificial intelligence yan, pero kailangan niya may permission lang nila. Pwede silang nakita ng cyber natin. Dahil walang permission. Ang ating may-ari ng picture na yan, partner RJ. Okay, so bukas, isa-isayin mo yan, nasagutin. Bukas yan ang ating pinapaimbisiga ko rin kung sino sa atin din sa munisipyo, wala rin ulit, dalangan tayo, paano aliwan, ang picture tayo sa CCTV, na medyo araw-araw is pangalada. Pero, that artificial intelligence sa picture, pero kailangan yan nantano pinanggawatan, partner RJ. Okay. Thank you very much, partner RJ. Salamat at sa amin ng dudugal. Pasensya kayo sa inagaw, talaputong libot. Busy ka. Madami na barangay, namaitan kami ng birthday gift na saray senior citizen at bayan na Binmalay. Salamat na masanto siya kapasat sa kinamin. Okay, thank you partner Leon Elorde Castro Jr. Very busy. Wala ito timat lawari, may dulog na problema partner na buwasla. Thank you. Nilira sa kaya senior citizen mo sa kaya balay ng pelag pero
ang kapubalat. Nandid bilay may nanay to. Ay ang kapumat, sunawanda, mulmulag. O sige. Actually, manager, tepat kulawari, adakinan na oskahed tayo. Dintiron luyag na Pangasinan, susama indulugdan na problema. Eda sa istasyon. Eda sa kaya balay, kunibitlaan ha. Pero noted man ha, da sa may ngipawit na satan ya eda sa Radyo Pangasinan. Laya gabayuran na itepat. Concern, lukas, usayan istasyon tayo, lalo sa senior citizen. Na itepat tita na dakinan na partner ko. Mabalap so maawang, malaknaban so kakabatan to. Ano sa pantutungtungan at sa kipaakaran. Nasaray senior citizen. Not only dita na Binmalay, but ya din tiron luyag na Pangasinan. Biribisit, si Kasuntura may terton birthday gift. Dasaray tagadtan, dasay balay na Binmalay. Quarterly, so panangiter to, may panag-release na pundo. Ay siyempre, butcher ni, napukulan na undalan ni proseso pundo na balay. Kanya na siguro na tipon aramay nan birthday quarterly. Taga na ito reda sa may eksakton birthday da pero nawat yuta niya birthday gift. Okay? At sakin sila so sa may pangigapo. Na pambaklas na saratay pishpen. Tanad sa Kailugan at balay na Binmalay. Yung pong nagtanong, itatanong din sana natin dahil yun daw mga Skylab kasama ba? Aramay walay pananawag dad sa atan wala may singa antitawag dad sa man lingwanang ko lang. Aramay ikot ya isarada da ilog piano nasagap susari sira. O yun ba yun yung Skylab? Banwal, banwal so tawag damo. Saratan siguro amin laya wadtan saya Kailugan yang gapu saya dugan na lugar yang ikargaan. I-regulate da kay mapagat priority kayo. Ay tagadtan da saya balay na Binmalay Makala. Nasatay pistoan nyo mat. Nasaratay pispin nyo. Basta labatla at undalang kayo dugan na reglamento panuntunan to Ano sa may sigsiwagkal, harap ka dya, harap ka man, dya di man ka, di rin na maganda na tignan, worse pa. Hindi naman kumukuha ng permiso, permit to operate sa munisipyo. Hangga po'y uunla, kaban na balay. Ganyan na dyan pet sa 15. At tuloy-tuloy latan. Iga po dala so pambaklas na saratay kamyamay iran na pishpen ditan say Kailugan balay na Binmalay. Kaya nga yung isang reaksyon na nag-take sa atin, sabi niya, go, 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 Mayor Pete Merera. Believe daw siya at talagang may political will ang kanilang mayor na kahit sino yung masagasaan walang pakialam hanggat hindi sumusunod sa dapat sunding mga reglamento dyan. Natapang daw si mayor dahil hindi daw biro yung kanyang masasagasaan dyan. Siyempre, eray managpaunan
Pero sabi naman ni Mayor, basta sa karapatan ng kanyang mga kababayan, ipapatupad niya ang dapat ipatupad. O, yun. Kaya abangan po natin. Sabi naman ng kanilang municipal agriculturist, talagang magsasanib puwersa sila dyan. Yung ating mga kapulisan, sasamahan sila dyan, ang MDR Rimao. At syempre, para may police power, baka may resistance walay ang kontra pero hindi naman daw matagal na yung pinag-usapan. Ilang taon na rin yan na talagang pinag-aralan sa kung paano talaga may papatupad yung pagpapaalis sa mga illegally constructed na mga fish pen dyan ho sa bayan ng Binmaloy, dahil marami na ring mga may-ari ng mga fishpan aray kapukukan duman na re-reklamo actually. Maong laraw wata ni Rad ilog agara man babayar na buwis araniya perwisyo nira ani napupulyot la ilog imbis ya malinis ya danom son lubod pukok me walalay kilot to kwanda nalulugi kami paano untangok ni so raya alaga midyan betul kwanda mat o bangos kanyan tanmat so inaksyonan na saya munisipyo anto liderato ng Mayor Pete Merera. Sa kini aratay sumisigay nang ipapalugmot kalamor na dadilog na wala ray pispendi mulag so sigayan da tatang tanagagi. Delikado nira makasinger irede isot at saratay pispen tumpano susyun danira paarawiin dara, di ba? Yan marakap talura so arisulba at satan unaan saya pakandi nasaratan nira na pispen na kailugan ditan na saya Binmaloy unaan ditan may malinis la sudanom ya unloob da saray kapukukan umadwa ang kapulay sarasara da sara may marginalized fishermen tayo kaya mampalag na ikat makabeket larat tanay na bingalo makabeket laray pingaw o dakla so nabeket da saya pansigay da hinggan anto'y patak-tak na agaw akala ray 2 kilo kwanto di kwartamot lang to walay isaliw usaran para da pamilya pero no akamyamay suwad tanay pispen kaya di agara makapampalag na ikat maawang ya area to anyan arisul bamet. Atanya problema na sarang kekelagiran sumisigay. Plus, may sakay no, ang gapoy babagadan ng luloob da kaban na balay. No na-implement datan, talagang nakal iratan, makalmo so balay. Ganun po yun. Natan no, ang gapoy political will mo, nunuton mo tagay, suportan dak iratan no eleksyon. Nabutan tiratan eleksyon yung gapo. Pero dapat no leader ka ipatuntun mo no antoy duga. Ganun po yun. Kaya nga nung nakapanayam natin dyan si Mayor Pete Merera kanyang sinabi na ito'y wala ng extension yan. Dahil matagal na yang pinag-usapan, matagal na yang pinag-aralan,
Kaya hindi na wala nang lusot. Sabi nga ng municipal agriculturist dyan una kasi nakikiusap na mayroon pang bulos. Wala ni alaganda ditad loob na saray fish pen. O hayaan nyo muna na palakin namin at i-harvest muna namin bago namin tanggalin. Ay bye. Ayun yung mga karaniwang alibay dyan. Pero wag na. Tama na. Sobra na. Yung ibinigay na palugit. Kaya talagang sa Mayo 15. Ano ngayon? 11 na, no? Biyernes. Talagang i-implement na yung pagbabaklas sa mga fish pen at tuloy-tuloy na linisan sa ilog. Pero walay pasan niya pangikargan mo nilang lamang. Ada saisi kayo, ha? Maraming nagpapasalamat doon sa pangalawang pagkakataon na nagkaroon ng Operation Tuli. Yan. At minor operation dyan sa may Binmaloy, Pangasinan. Kamyamay nagmaliw balulakila. Nawala namang problema dahil nung kinulang yung gamot, siyempre dumagsa mga nagpatuli at nag-avail ng libreng serbisyo na yan. Sinagot na ni Mayor Pet Merera yung pagbili ng mga gagamiting gamot dyan sa naganap na Operation Tuli. Yan. Dyan sa Binmaloy, Pangasinan. Ganda po yun dahil siyempre malang magpatuli ngayon. So, malaking tulong. Sabi nga ng nakausap natin na nanay, salamat daw Mayor Pet at may mga ganyang programa ang munisipyo ng Binmaloy sa pangangalaga ng kalusugan ng mga taong bayan dyan sa Binmaloy. Morning kay Maring Esther dyan sa may Barangay Benlag dyan sa Binmaloy, Pangasinan at dyan sa Barangay Dupo. Aming nakikinig dyan sa Barangay Dupo. Tagal-tagal na rin hindi ko nakapasyal dyan sa Barangay Dupo. At dyan sa may Baybay Pulong. Yan. Ay Vice Mayor Itaktak mo, Edgar Maminta, good morning. At dyan sa Barangay Amangkuro. Kay Councilor Rolando Andong Ferrer, yan, makamasang councilor. Lahat mga okasyon dyan sa Binmaloy iimbitado. Itong si Councilor Andong Ferrer, down to earth. Talagang tatoy mi bagay amin. Ditan sa balay na Binmaloy. Councilor Andong, good morning. At siyempre kay Dennis, pag-akyat mo dyan sa munisipyo, magalang, good morning sir, kwantong tampol. So may nakaukulan nyo, hanggang syupa, so insigip ditan. At watan laratan mga brasa tan mantupet. Nuantoy transaksyon, syupay anapun mo no opisina. Ditan sa munisipyo. Kay Che, good morning Che at kay She. Ang ikli ng pangalan nyo. Che at She. Di ba? Si She at si Che. Good morning. Diyan sa Office of the Mayor.
Kaya tuloy-tuloy yung mga magagandang programa dyan sa bayan ng Binmalay. At ito na nga, yung rason kung bakit marami ho ngayong mga magagandang proyekto ang naisasagawa dyan sa bayan ng Binmalay. Dahil ho sa pagtaas ng income ng bayan ng Binmalay, at nangyari ho yan dahil sa talagang strikto na pagpapatupad ng mga koleksyon dyan sa bayan ng Binmalay, na in return naman natatamasa ng mga taong bayan dyan dahil may mga iba't ibang proyekto na nagagawa dahil ho sa income ng bayan ng Binmalay. Maliwawala kwanda dahil sa mga proyektong solar lights na napapanahon naman, dahil ngayon nga may cost cutting tayo, pagtitipid ng enerhiya, tamang-tama yung proyekto na yan. Kaya parang may saya panagnunot ng mayor singa nanuneng ng tulad 5 years ahead, 10 years ahead. Singa saya timing na proyekto na satay solar lights ay saya enerhiya malalapod agaw, maliliwawaray karsada, makakatipid tini na say panag-usar, na say kuryente, di po ba? At talagang napapanahon yung timing, ika nga, ng mga makabuluhang proyekto na yan. Okay, hanap pa niyo partner ko. Busy natan. Nabuwas. Nakaulop tayo. Tani, kamyamay, paliwawa to. Kamyamay, gabay to na ipasabi, saray dumarangal tita, na bali na Binmalay. Natan may panangiter to na may birthday gift. Sumpal lamay para saray centenarian. Natan aramay regalo sa aramay ng birthday. Dita na da bali na Binmalay. Good morning la, dita na da Papagayan. Da sitio Bagyo Taloy kay Kapitan Capwell Soriano. Classmate, tuloy sa eleksyon. Kuwanan, Comelec Chairman George Garcia. Pero no kinay naarapdan ni puspunoy. Di nawalalay pandayaloy amendment on tudtan niya na ipasada. Na aprobado din postpone, pero ang gadanggap mo ni Kapwila kuanon George Comelec Commissioner George Garcia. Handa na kami kwanto. Kaya Kapitan Nagiri na Barangay Balagan, di balit Ryan na kakapitan. Always ready, Ryan, gano'ng na boss la eleksyon. At siyempre, talagang nanuningning mo't nasaray konstituin da. So sa may performance da, wala silang dapat ikatakot. Yung barangay chairman din yan sa barangay Kanawalan, gustong gusto rin siya ng kanyang mga kababayan o kabarangay. Kaya maong sa serbisyo mo at barangay, talagang gabay na ka nating tuwaring gano'n na boslay eleksyon, di ba? Hi, good morning sa ating kaibigan dyan sa may Barangay Kalit. Gaspar family, good morning. At dyan sa may Barangay Malindong.
Si partner Leon, medyo busy. Daming naghahanap sa'yo, partner Leon. Naasikaso niya yung kanyang kapwa senior citizen. Imbitado nga siya ngayon sa bayan ng Bautista. Yan. Sige, siguro sa kanyang liderato as Oskaed sa Binmaley, maganda yung kanilang nakikita na pamamahala niya, kaya siya ay nai-invite sa iba't ibang bayan dito sa lalawigan ng Pangasinan. So sa ngalan ng aking partner na si Leon Elorde Castro Jr., OSCA Head ng Binmaley at OSCA President ng lalawigan ng Pangasinan, dahil wala na tayong sapat na oras. Sa aspeto technical, siyempre si Engineer Nexon Dacal. Bukas ulit, alas 8:30 hanggang alas 9 ng umaga. Ating palatuntunang PEM, paninilbihang agresibo at matapat sa bayan ng Binmaley. Bayan muna bago sarili. Opo ang inyong nakasama, RJ Jimenez at your service always. Aspeto Technical Engineer Nexon Dacal, may titila kami na masantos tan maabig ya oras at balang sinansakay. PAM sa Binmaley. PAM sa